Ano? Yaki. Yakis. The construction board was to give is very slowly. Wow. May nakalagay 6 pieces chicken Jollibee, 6 pieces Coke float, 2 kaha Winston, 2 litrong MP Lights, 2 pieces Chokes to go. Mga demanding kayo ha. Na po, ganyan po ang mga tiga BFO pupunta lang dito para kumain. Para makikain lang. Oo, Kasi pa. nung foreman dito, ito ba? Oh. Ay, bilatan mo trabaho ha. Sigat ang babaeng to. Good morning mga kuwela. Dito tayo ulit sa day 3 ng aking bahay, no? Susulipin na natin. Yan na sila. Yun na. Sa labas na nag-alo si JC ah. Yung pambansang lips. So ayun na po yung taso. Yun na. Thank you, Mamita. Ayan. Ayan na po yung yung kanyang itsura ngayon. Yun o. Busy oh. Busy si Kia, no? Ha? Ay, wala daw merienda nga pala, no? Ay, wala pa daw merienda? Kaya pala parang ang bagal magpala eh. Nalalambot pa eh. Ang lalambot, oh. Siya, bili ka ng merienda. Nadamay ako lagi eh. Soft drinks, tsaka tinapay. So, ayan na. Kaya pala nang lalambot eh. Puyat daw ng puyat. Tapos hindi daw makapagpamerienda ng sa oras. Ay, grabe. Wala na. Malis na, oy. Ay, bumili ako ulam. Tapanangalian. Wala na mo. Ang bumili ng merienda. Yung si Berto. Halo Block? Halo Block. Asan ng Halo Block? Baka kumuha pa yun. Dito tayo. Kaya ako nito? Grabe. Gagawa ko yan. Yun o. Yan na po ang itaas. Buti na lang may sila doon, may trapal. Hindi masyadong mainit. Yan na, ang bakalan na. Kulang po kami ng kahoy ngayon. Kulang ba tayong kahoy? Ilang kulang to, Rejon? Rejon, ano yung kulang? Kahoy. Ilang kahoy kulang? 20 ata. Kaya para daw malatagan na ng plywood ng Nakakabang na yun eh. Yung papakuha na lang sa igang gagawin. Asan kaya si inspector? Wala. Pumasok. Pumasok? Oo. Sabi niya wala daw siyang pasok ngayon. Yun? Tulog yun. Inspector. Inspector Dingdong. Nandyan? Inspector! Tulog pa. Ano ba naman to inspector na to? Late? Dapat siya yung mauna eh. So dahil magang-maga pa lang, tingnan natin ang ulam ng aking ina. Wow, tahong. Tahong ni Carla. Hindi pa ako makain eh. Pinanghali na naman ako nagising eh. Simpla muna tayo ng kape. Bago lahat, mag-almusal muna. Almusal muna. Naglalagang cellphone ko. Alright. Ay, ingat. Grabe. Tapos magkakape pa. Malupit. naman to. Init na, tapos magkakape pa. Malupit.
ito. Kain. Ba't kami? Yung mama niya, sinungaling daw ako. Ano kaya yun? Ano? Sinungaling daw ako, sabi ni mama. Ni mama. Sabi ni mama. Hindi ko alam ko. Doon sa video mo. Wala eh. Yung maganda pala ko doon yung Nathan. Hindi ba yun? Nagsisinungaling ako dahil dito ko. Hindi ah. Maganda ko sa version. Dati yung baka ng mukha niya. Video ka. Yan, Nathan, narinig mo yun. Pangit daw ng ano. Ang pangit daw ng mukha mo. Sabi ng nanay ko. Ay, bata ulit! Yan, Nathan, hindi lang ako yung nanglalait sa'yo, pati nanay ko. Yung una kita ko, baitin mo yung mukha niya. Eh, siyempre, may psoriasis nga. Saan ba kayo nakakita na may... Kaya yung huling Saan dating ba kayo nakakita na may psoriasis na makinis ang mukha? yung huling dating niya, tinanong ko sa'yo, ay, kamusta mo? Ang pink-pink ng mukha niya, ang gwapo rin pala. Wala, ibig sabihin duda ka pa. Mas maganda katawan niya kaysa sa'yo. Ha? Ano siya. Sinamak naman gwapo ako dun sa pangit na yun. Maganda. Sexy naman si, Sina? Beba. Gusto mo? Beba, kaysa sa'yo, ikaw. Kung nagkukunwari ka lang, nahuli ka lang. Ano ka? Bawi. Nabawi ka lang, narinig sa video yung ano. Ano man kaya? Tapos, lumanda na yung mukha niya. Bray, bumaba ka dyan, kakain ako. Kung aso na to. Liga rito, alis ka dyan, kakain ako. Bagong ligo to. Kaya, JJ? Halika na rito. Hindi ako nagkakat ng mga sinasabi. Hindi yun magagalit. Magagalit ka daw, Bebang. Paking bumukha nun. Iba ang araw-araw na saya, pagtulong at ligaya ang laging dala. Mga kabiyaya at mga kakwela, si Jay Guevara ang inyong kasama. Pagtulong sa kapwa ang laging iniisip niya, at mabuti ang puso ng katulad niya. Masaya kapag siya ay inyong napapanood. Jay Guevara TV, ang tunay na nagpapasaya. Talagang sulit, ano man ang iyong problema, kapag siya ang napanood ay talagang iyak tawa. Marami nang natulungan, marami pang tutulungan. Iba kanyang dating, sakit sa tiyan, lahat ng kalokohan. Alam mo na, kapag siya na nagpatawa, kapag siya na nagbibigay ng saya, talagang kakaiba. Mawawala ang iyong pagod, hindi ka na mapapakamot. Mapapalitan ng ngiti ang mukha mong nakasimangot. At sa pagtulong talagang maaasahan, kahit ikaw ay nasan, ay di ka hahayaan. Ganyan si Jay Guevara, di ka pababayaan. Paiiyakin, pasasayahin, at lagi kang tatawa. At lagi siyang Yan, tapos na tayo, lumapang. Saan na? Ubat isang bote lang. Si Joby. Magsunod-sunod baba guys. Nirekta mo nga sila, matigas yung tinapay. Dapat na mo nila Lalo na po. Wala kang tiwala na isa na gawin binigyan ni Casey ah. Wala na akong tiwala eh. May kickback kasi lagi. Kickback lagi eh. Giginay ako sila. Ay, busog ako dun. Ang sarap ng tahong. Pinalaki nito, pero matigas. Kaya ako maliit eh. Oo. Parang bot. Istak eh. Lumalaki lang. Ano yan ha? Binombahan muna. Binombahan muna yung tinapay. Tatlong ano eh. Pero matigas pa rin. Tatlong init na eh. Init, grabe oh. Jay, mo ko pa muna. Walang mundo lang. Ba? Alam mo, kulang mo. Alam mo, Jay. Willing na siya willing na magpapicture na video. Nanay kong Tatapat ako ng damo sa pader. Mamaya, picture ako kayo. Mamaya, picture ako kayo. Lalat ko Ang yun. dami. Anak ko akong dami ng mangga. Ang dami nakakuha pa akong bunga ng mangga. Wah, yung pucha. Asan na?
Napaksak anak sa ulo. Puntahan dyan, mukhang mangiingi ito ng pang ano, pang pa-check up. Pang ano ka, Tapos, Diba, aga mo ng design? Oo. Nandiyan kayo? Yun. Oo. Sino ba iba yan? ay nako, Reserva na si Jay, reserva na Kaya pala kayo dito ni nanay. Reserva na si Jay, reserva na. malaglagan pala ng Walang, mangga. sino magmamana? Ako, wala. Sino gumana? Ate, Yung ano na, O si TJ? yung nalaglagan ng mangga, Ilag na lang kami. ilaggal kami na grabe nyo. Hindi kami nagiinom kagabi, sila Tito BG lang yun. Nagkakatambay kami. Ako, resente ako sa ganyan, ha? Pinento na papakinggan natin. Ako nag-iit na ala. Hindi naman nila kilala si PG. Ako, resente ako sa ganyan, ha? Resente ako sa ganyan. Inosente. Ano ba yung soft drinks? Tinabok, inosente. Siguro. Pinatira ko, kinain ko yung katang ano yung kagabi. I need more. Umaagot yung kabawa. Umaagot yung tubig. Alam mo, iyan. Ako nagtakbet. Lagot ka. Hindi nung lero. Inikit ko sa dinding. Kailangan ko ng dilo. Kailangan ko na alkatran. Ibigay ka pera yan si Kia. JJ kasi. Sumulo, hinangaan ako. Si JJ na may kasalanan yan. Babaeng tao ko. Tawawa, pinagtatawanan ako. Alam mo, pinalaki ko yung mga yan. Aglador. O nga, Nay, masayaw na lang daw kayo ulit. Yung mga yan, naglako. Yun, niwala. Man. Di ko niwala. Ay, nanonood si Del, magsayaw ka. Ha? Nanonood si Del, magsayaw ka. Magkakayaw ako. Oo, oo. Patay. Oo. Walang tugtog Oo. pa yun, ha? Oo. Oo. Pati si Tito. Yan ang bungi eh. Nagpaparinig. Nagpaparinig. Bungi, ayos na sana Bungi yung daw, sayaw bungi. ni nanay. Kaso bungi na. Nanay, pare-parehas lang tayo bungi. Pero kung ako nito ko, istantuman, dumadayip ako. Ang kuya, ang papa nito. Oh, oh, yari ka, just JC. Oh, Dulay ng uso. dinuldul eh, no? Dinuldul eh. Isa pa, Nay. Sandulit ko, Nay. Nung ako'y dumobol, barel, naulo. Nay, Kanya, para hindi maano yung pa. Dinuldul sa nguso eh, oh. doon yung uso. Yung uso. Oh, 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 oh. Oh, grabe, oh. Oh, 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 oh. Lumalabas yung pagka-stunt woman ni nanay, ah. Dapat yung uso. Oh, Hindi na uso. ang gigigil eh, oh. Oh. Pinusok yung mga sakit ng fishbowl. Kasi, dapat. Para makita mo yung sabi ni Nanay. Nanay, ba't mo tinusok yung nguso? Ano, ganyan. Ay, hawak akong bote ng gas. Bibilay ko kay kapit lang. Mabababay ko din ako. Binasag ko yung bote sa tulay. Yano ko takbo. Ito, matilis pa yung mga yan, oh. Madaling araw na, gising na ako, oh. Kaya kayo, mag-asa kayo. Yan na, oh. Yung uso, Nay. Tirahin niya yung uso. Nagigigil. Baka kain dyan. Ewan ko, sino magmamano sa mga anak ko babae? Kaya, Ba? Yari. Dako! Gibran sila, ito beba. sabi sa'yo, no, 5. Kanya si Bebang? Ito. Yung baso dito kay Ba, 1, Ako, 2, ano? oh, 3, 5. oh, 5, grabe. Nay, lalapit na sa ulo ni Jay. Hindi, si nanay yung ano eh. Si nanay yung director ng Matrix. Ano, yung aperta. Oh, yan oh. 1, oh, Power Ranger oh, 2, Ano yan? oh, tapos, Handa ka. 3, Ang mata mo, kailangan nakatingin. Pag hindi mo na yung mata mo, Listo, kaya, listo, mata. ba? kapag ako nila, content na pagkata. Ay, bakit yung bunga ng pagkain pa iba? Sinapak ako dito, nasapak na yan. Sabi mo yan. At hindi kaya ano, pag ano, hindi niya maano na almutan. Ba't yung pagbagsak ng mangga, hindi nyo nailagan? Oh, yung pagbagsak ng mangga. Hindi nyo nailagan. Ha? Di ba binagsakan kayo ng mangga, sabi niyo? Ba't Ba't hindi nyo nailagan? Hindi. Mangga? Oo. Ay, mangga yun eh. Masarap yun. Pinayagay niyo. Pinayagay niyo yung mangga. Tinutulungan niya yung apo niya maging alerto eh. Pero yung mangga, hindi niya naiwasan. Masarap yun. Pagka bumaksak sa ulo, hindi na kailangan Sabay kain. Masarap kainin yun eh. Ay, yung ganun
May sakit ko. Kailangan lumabas ka. Paano? Ikaw nagiging punching bag, JC. O, babalilin ha, pagbaba. Tapos hindi naiiyak. Ako na nakikapagbahan niya. Tapos tinamaan. O, JC talaga yung kailangan nakaganda ka na yung tuhod. Dami ka din nabating ano yung si JC tumulbuang. Baka mo na kaya, nag-aral na umakit. Sana nakaya ng nanay mo, ikaw hindi. Tapos yun, kaya na, siya umakyan, papa mo. Kasi hindi ako... Galing naman ng nanay namin. Kahit bata pa sila, umakit na sa bubong. Ay, hindi ako nangyayag. Kaya Ano lang, na yung ulam na lulutuin para dun sa mga tao. Talbos, ang nagluluto asawa ni Tito Oslek. Kita Manini. Talbos. Andun na rin yung isda, no? Kailangan hindi. Hindi ko kasi alam na luto na yan. Huli yun nilalagay kasi nagdudurog yun. Kailangan yan muna. Ako pa naman nung niluto ko yan, inuna ko lahat, sabay-sabay. Durog yung isda mo. Pala mga kuwela, may nagpadala nga pala dito ng damit sa amin, para sa amin ni Nathan. Anong ganda, oh. Ano po yan, oh? Bench! You know? Ayos. So, aking yan. Kay Nathan daw tong mga black. Yan. Ganda, oh. Friend of the Earth. Yan, oh. Bench din po yan. Yan. Ito kay Nathan to. Ito mga bagay kay Nathan eh. Bench din. Ito yung sa akin. Yan. Nabukas na. Hindi pa kita susuotin. Yung ganda niya, no. Yeah. Yan, bali 4. Thank you siya nag-sponsor po nung damit na yan. Thank you. Yun, no. Steelman. Berto the Great. The Great Berto the Great, no? Yan. Ang paggawa ng anilyo. Yeah. Skip na. Virgin na siya, virgin. Ako nga, tol. Ako mag... Ay, gago. Sakit naman kasi nito, no? Masikip nga eh. Tatry niya po yung paggawa ng anilyo. Ito to, di ba? Yan. Ganyan. Hindi dyan, sa may kabila. Yan. Ikaw ko na rin ito hindi nagagawa eh. Anilyo. Dati kasi pabilisan kami nito eh. Alam, masikip yung benderan. Yun. Ayun na. Wag yan. Gagamitin ko yan. Tapos, Panukat ko yan. Panukat. di ba? Basic. May mga marites dito. May bahay, oh. Yung grinder. Nag-update. Nag-update yung grinder. Nag-update yung grinder. Grabe yung grinder na yan, ah. Nag-update. What's up, mga kamarites? What's up, mga kamarites? Wala, nakumaway. Ibig sabihin siya yung marites. Kumaway. Hoy, nagtatrabaho ka, puro ka cellphone, ah. Huling-huli ka sa... Huling-huli, oh. Kaya Logi, ano ba to? Huli, oh. Huli. Huli. Huli, oh. Naku, huli ang ano. Matagal yung mason. Wah, sinisip pa yung mason. Sinisi mo pa yung mason. Wala, loko to. Ay, kay Logi. Sinisi yung mason. Wala akong trabaho eh. Tagapala. Ang laki ng braso ko, oh. Ang laki ng braso
mo kaya yung Yan tagapana. na. Kasong problema ay kulang ang materialis. Materialisis. Hindi, naliligo ako Yan, ah. noon. Nakita ko na si JJ nung dumaan. Ginawa ko, nagbabagal ang maliit na ako, lalabas ako. Ano, eksakto paglabas ko, wala na. Sino? Yung dumating si Ben, Ah, ayun o, sabi ko nagkakantahan kayo, sana nakihaluin. oo nga. Hindi kayo lumabas eh. Naliligo. Ah, si Inspector, gising na? No. Tulog pa? Wala, late. Inspector, tanghali na tulog. Oo nga, Inspector natin, tanghali na magising. Sisi, pagalitan mga inspector natin doon. Bago mo fix yan. Yung mga kuwela, may nakita ako dito parang may mali dito sa taas eh. JJ, baka sabihin ng mga ano, nangin yung mga... Hindi ako magkasya Kung hindi ko mapapakita yung nakita ko dun sa gilid Wait lang, akit muna ako. Paabot nga tol. Kuya. Akit lang ako. Ganyan mo lang, ganyan mo lang. Ayan, hindi na to kita to rito. Ano? Nakikita ako di. Yan, parang may vitamins dun banda Kita niyo yun May vitamins dun Hindi, alam mo, pahilap lang yung patay. Pinapatuyulan. Para ano? Para, gin ka na yan, gin tonic, kung tawagin. Ha? Gin tonic. Gin tonic. Parang artista. Nandito tayo, manggugulo tayo rito. Logic boy! Kaway naman dyan. Busy sila. Istorbo lang ako dito sa taas. Init. Buti na lang may trapal sila. Yan Kung wala, nako po, sakit sa iyo. Magagaga yung inspector natin pag walang safety. Ay, oo. Kaya inuuna natin safety. Malamang mainit ulo nun mamaya. Ay, bagong gising yun. Hindi pa naman ngayon yun. Kapauwi ba? Kaunan dyan na. Nandyan, tulog. Inspector. Inspector natin na yung late lag. Meron na tayo, meron ng color coding tayo. Andyan na. Coding. May safety sa rin, yung bota, andyan na rin. Sige na tayo. Yan dito na mag-i-slap na kami. Kaso kulang na materialis. Baka bukas. Yan. May na to, kompleto na. Medyo hirap din kasi ngayon yung holiday. Hindi makuha yung pera. Siyempre mga branch ng mga padalaan hindi bukas. Init dito. May biga. Yung biga po yung bakal na yan. Bim? Bim ba? Tama? Bim biga. Isa naman yun eh. Isa lang naman Tagalog English, di ba? Biga sa gilid. Karapos pa. Aray! Bakit may sumangga sa puwit ko? Hirap. Ayoko na pumasok dito. Hindi ako magkasya. Yung mga hindi inaasahan akong busita. Diyan sa Ate Del. Tsaka si Bakla. Lagi rito, may papakilala ako sa'yo. Masakit ang kung hindi pa rin mawala yung hapdi. Ako, mas lalo sa akin, ang lakas ng sampal mo. Oo nga, mas better nga sa Oo, talagang ikot yung sa'yo eh. Grabe. Ito, papakilala ko. Lebang, meet your twin. Weh. Yeah, Jimmy. Ay, grabe ka naman. Grabe mo ito. Aray! Aray! Umisit na yan. Uy, bago na naman bag natin Bago Tanga, parang saan tayo nun? Yun Hello po. Magalo ka dun. Pagalitan mo yung mga gumagawa. Dito mo mabugbog ako dito. mga ano kayo, mga pagod Ay, dyan. bilisan ng trabaho! Oh, yan Kakasabi ko pa lang Bagal! Ba? Ang babagal. Gusto mo mabato ka ng martilyo, mainit yan. Pagod yan sila dyan. Siguan mo. Nagpinit ulo no? Hanggang mo pa rin, Jay, sa dulo na yun? May nagmamartilyo? Hindi, siya yun, pinapantay niya lang yung dingding niya. Tatamaan kasi ng hollow block. Pagalitan mo, Tate Del, mabagal. Mabagal ng gawa. Ay, bilis-bilis! At lunchtime na! Oh. Baba na! Lunchtime na! Akala ko, bilis-bilis, paubayin mo lang pala. Kasi kakain na Ang sakit pa rin, Paddy, ang hapdi. Ulam. Tanga ko nga. Ang hapdi ng sampal mo. Ano, why?
eh. Afternoon. No, yan na naman si nanay. Ano daw ulam mo? Ano daw ulam mo? Lakas mo ba? Ba't yakisoba? Ay, ayoko. Iyak pek. Kani, kini. Dilaan. Si Tita May. Ay, Diyos, Ma'am Rosette, magbumalig ba sa braso ko? Baho yan, di naligo. Hindi yan naliligo, nanay. Nanay. Hindi yan naliligo. Nanghali sa braso ko. Magkakalik kami, bakterya yan. Yeah. Di bali. Tatapos ko lang magtaba, sabi ko kay sa kanila, ito, gitin, sinundan ako. Nagwalit ako doon. Nagwalit ako. Tabas na lang mo kayo nakatanin. Ayaw kayong halikan kasi ang tsura nyo pa lang daw. Bininis yung lugar na. Wow. Wow, narinig mo yung sinabi? Kahit sa braso ko humahalik, oh. Kaya Kasi na, nga, ayaw nila humalik dito kasi bawal bakterya yan dito na iyo. magkita labas. Uy! Magkakapasa iyan. Mukha yung ko dyan. Yung landi. Talagang pinagtatanggol ng lolo mo. Oo. Si nanay sip-sip din. Tsura nyo pa lang kasi babaho na kayo. Naglalaro kami dito eh. Mama, nandito si Ate Del. Kailan doon? Na mag... Break time na yan. Sila, Ano oras na ba? Break time na ata. alauna. Alam, 12 pa sabi na, huy, May kukuha kong ulam doon. Oo. Noong araw, Tuwang tayo lalay oh. araw, pag Yan na. nung nag-aaral ako, dyan sa school, ako nagtuturo, yung pag ano, Ikaw tinuturo mo. sayaw, ako nagtuturo sa kanila. DI. Oh, Ayaw ka na nagmano si Jay ng sayaw. Ba't nilalabas yun? Bakit hindi nagmanas silang sayaw, walang kakwenta-kwenta sumayaw? Ha? Lakasan mo. Dito mo siya sabihan no. Bakit yung apo nyo di marunong sumayaw? Marunong yan. Ano sabi? Marunong kaya lang ang taba mo lang. Ayun ang magaling sumayaw, si Oslick. Halatang di mo pinapanood mga video niya, no? Sayaw. Oo, may sayaw yun sa YouTube niya. Wala yung mga ngayon, wala naman sayaw yun ah. Panoorin natin mamaya. Baka yung mga una. Hindi, yun ngayon. May mga video yun. JT, 20 na doon dito. Oh. Wow. Nanay, nung kami kumakain dito, wala kaming ventilador ah. Tapos, dumating lang yung mga pangit na yan, may ventilador na. Ito lang ang pangit. Huwag mo ko idama. Bro, di ba tayo mukha mo? Nakain na. Na po, ganyan po ang mga tiga-BF pupunta lang dito para kumain. Para makikain. Oo, ganyan po ka, ano yung mga Ganito sa tiga-BF home. Ayaw mo na isda, ate? Sabaw lang talaga, tsaka talbos. Pasok ka na, Jay. Uy, grabe naman sa mga salitaan. Uy! Nakikain pa? Hindi man lang nga nagdala ng Coke float. Nag-drive-thru sila, hindi man lang nila ako naalala. Utang ka, Jay. Bayaran ka. Utang? Sa tindahan. Ako po, walang nagpapautang dito. Alam nilang di daw ako nagbabayad. Dino kasi ka panipaniwala mo ka dito, Pichi. Madaw mandarombong ka, Jay, no? Kaya ayaw ko utang. Kaya po talaga. Si, nakalabas na naman, no? Magaw po yung pagkain. Uy, grabe naman sa bawang Yun, no? naman. Mahador ni Sige pa. Hindi naman naman kawawang-kawawa yung mga trabahador ni Boy! Tubo na lang nila, agawan pa nito. Oo nga, ulam na lang ng trabador, kinuha pa. Sinong foreman dito? Ito ba? Oo. Ay, bilisan mo trabaho, ha? Sigat ang babaeng to. Sabi ko, nagpahangin nga kami ng sasakyan. Sabi ko, tumagin mo. Sabi ko, mga driver naman niya. Wow! Sabi ko, huwag ganun. Huwag ganun mama. Oo. Sigat ang babaeng to. Suyo. Wala man lang ano ba, lalaki babae? Kuya, baka pwede pahangin. Hindi. Ay, naku po.
Gulat na gulat siya. Gusto ko na yung mga Di ba ganun? May po kasi ganun. Dumadali ka, bilis-bilisan mo yung karaan. Madali ka. Madali ka. Kumakain yung mga tao dito lang makakain. Last na sandok mo na yun, ha? Pangatlo na yan. Tama na yan. Ano yan kuya ni Tit? Pinaka ano? Ayan, ito pala, mas matanda. Sakto lang po sa mga Ayun yung panganay. Pati yung kanin Ito si Tita Rosel. Sakto lang po Ay, yun sa mga si Rosel, trabaho. mumurahin ka Kaya lang talaga. po, inaagawan po siya nito. Pangalawa, tapos pangatlo. Ay hindi, sino yung Pangapat pangatlo? ako? Si May. Ay, si Tita May pala ang pangatlo. Basta pang-apat, hindi yan mga gwapo. Ayan. Ano? Basta pang-apat sa magkakapatid, hindi ang gwapo. Okit naman daw, oh. Nakikikain na nga. ako, panlima sa Nakikikain na nga, namimintas pa. Lasunin nyo nga itong babae na. Lasunin. May panlaton ba kayo? Huwag naman lason agad. Nakikain na. Pero nung napasama sa atin sa Ate Del, yung bilbil niya, wala na rin. Paano na rin? Pabutog na. Pabundat na. Oo, wala na. Sabi, buti daw nakikingalo sa sister. Oo nga, ang papangit ko naman yan. Wow, ah! Wow! Wow! Oh, dito masama sa inyo natin sa ng mga trabahador Bakit daw. ba? Hindi ako takot. Andiyan naman si Lola. Ano, babanat kayo? Wala kayo po, makakadinig. Parang pista yan. Gabi po. Kanina nagkakarate dito, di nyo naabutan eh. Ano kayo? Tayo kumain kahit dahil na kanin. Ayun na kanin. Ay mo na, te. Ako, natakam lang ako dito. Coke ba? Coke bibili? Ah, wala. May bisita ka. Walang saklaman, May bisita mo. Wala. Wala akong pera. Di ba nagluto nito kung kalamansi? Alam niyo naman, ano, lubi tayo ngayon, lubi. Wala pa, ano eh, 23, kaya lubi. Bilangin ko subong ni Kuya. Uy, hindi makakain si Tito Ray. Wala ko naman gano'n pag kumakain. Bakit yung sandok nyo na yan eh? Uy, Ito maging formal, lugi. lugi. Lakyatan na Engineer Former. Huwag tawa sila. Nalayasan. Asal. Huwag sila nalayasan. Hindi lang ako mamiss yan. Gusto nila yan. Mga kakwela, oh, sa mga trabado. Kaya pala ilabot sa akin, sabi basahin daw. Tingnan niyo yung nakalagay. Tingnan niyo yung nakalagay, oh. 6 pieces chicken Jollibee, 6 pieces Coke float, 2 kaha Winston, 2 litrong MP Lights, 2 pieces Chokes to go. Mga demanding kayo, ha? Mga demanding kayo sa ano, ha? Visit mo nga ito mga demanding. Mama to siya, ano. Ito, ikaw na bumili. Dalawa naman bibili na. Oo, mama. Tapos, padala na lang ko nito. Dalhin mo na to. Balik mo yung may resibo naman yun. Ito po yung inutang ko kay Nathan. Hindi ba ito? Dalhin mo, 10 yung dala mo. Kasi baka magkulang. Pero may resibo naman yan. At least may sobra-sobra yung ano. Yan, ngayon. Buti nakautang ako. Holiday kasi ngayon kaya wala pa rin yung pera. Hindi pa napapadala ni mami. So, nandito na yung mga pinabiling materials. No? At ayan, kasama ko sila Nathan. Ang tagal ng dalawang to. Nakakainis. Ang lalamya, kumilos. Babagal, tara na. Ang ano mo, ang lamya mo. Nag-ano ako nag-charge pa. Turing ang pangit ka, ang bagal mo humilos, tara. Aray. What is The materialis. Ha? Yeah. Yeah. Glisera na naman tong baklang to, ah. Buddy, ngayon ka lang nakachempo ng ano, no? Mga ganito kasikip na daanan. Oh my God. So we have, my face is not allowed to expose to the sun. Obo. My face is very sensitive. Oh my God. This cow. Ala, the doggy is aw me. The doggy is aw me. Grabe yung English na yun, ah. Ano? Biyayakin.
Yakis. The construction boy was Mr. Gilbert is very slowly. Wow. Slowly moving. Slowly moving. Ito mga English na yan. Mas brutal yan na pala. Where? Ayan o. Where's the materials? Yeah. Okay. The plywood and dos portus. Dos portus. Yan po yung ano. Ayan po mami, yan yung ano, yung motibo dumating si Nathan, nakautang ako ng pangbili niya kasi kailangan para mabakalan na po yung ano, yung slab. Ano boss? Okay na ba boss? Okay na? Kung masasabi mo sa mga nag-aakot, masipag ba? Oo, masipag. Dapat nga bigyan ng mga ano yung bonus yung mga ganyan masipag. Nabasa ko yung sinulat nyo dun na Chicken Joy, Cook Float. Iawas mo daw kay JC daw yun. Mga demanding tong trabador ko. May mga cook float pa kayo. Meron pang ano, sigarilyo. Sigarilyo, may MP. Okay lang sana yung burger, pero may mga yosi pa, tsaka alak eh. Napakakain ka na ano, kailangan niya mag-celebrate ka ng ano. Ito. Pang-inom. Ito ba yung, ayan ba yung nag-suggest? Ikalsas mo na lang daw sa kanya. Oh, Hindi ako dito. Sige, Lodi, nag-suggest na. Grabe ka, JC, ayan, pambansang uso. Oh. Grabe. Si may nagiging pa ba dyan? Ito, mga kakakwelan, dito na si Inspector. Inspector, late ka daw. Eto kagigising ko lang eh. Ha? Sinabi nila sa amin gwapo. JC, sinasabi ang gwapo ah. Kakaiba yung gwapo ni JC. Ayun JC oh. Yung gwapo ni JC, ang katutubo. Hindi mo sabi mo at ano, parang ano ba, nababagalan ka ba sa gawa? Asan ba yung uniform mo? Wala akong uniform ngayon eh. Wala akong righteous way ngayon. Righteous dress. Hindi ka nagbenta? Mamaya pa. Ngayon pala magbibenta. Ayusin ko pa yung... Tapusin ko lang yung pagkakot ng kahoy. Magbibenta ako. Yan, bantayan mo yan, no? May ano, minsan nagsi-cellphone. Hindi gumagawa. Ikaw pa nag-halo. Oo, ako. Yung bang halo mo, walang lupa yun. Ang puti yung halo mo yan, ha? Yung buhangin, simento lang yan, ha? Pinagalitan. Hinahalong ko yun yun. Wait lang. Oh, late yan. Lagi naman late yan eh. At ayun na nga, oh. May blessing na naman kay nanay. Yan, grabe sa atin din. Tuwing pupunta ito, binibigyan niya si nanay. At ano yan? Ha? May 500 na binigay dyan, no? Asa mama mo? Bumalik sila. Si nanay, oh, naka-scam na naman. Kaloji, naka-scam na naman. Nanay. Scam na naman. Si nanay. Patawag natin, baka ma-scam din to kay... Tatawag natin baka may scam din to kay nanay. Tercel? Wala kasama. Kaya tinawag ko si nanay. Ikaw ni nanay ah. Nanay! Nanay! Iabot niya. Nakapagbenta ka na ng kalakal mo? Nakapagbenta ka na ng kalakal mo? Hindi pa nga nakabenta eh. Bakit? May gumagawa eh. Walang malugaran. Ay, patigilin natin. Patigilin natin yung nagagawa. Ay, wag. Wag. Wag, hindi tatapos ang bahay mo. Wow. Patigilin na sana natin na eh. Oh. Binabigay natin, Del. Ay, nakakaya. Ay, ba't ako bigyan? Sabi niya, bigay ka daw, bigyan ka daw niya. Binigay niya. Galit niyo daw kanina kasi sumayaw kayo. Salamat, wala akong pera. Wala kang pera, binigyan kita. Guys, 45. Ayan na tayo. Ayan na. Sigurong pa. Bukan 30. Oo. Tapos yung 200. Utang ka pa nga kung 40 na bukas eh. Del, basta si Del, sabi mo, thank you. Yan o, thank you ka dyan o. Mag-thank you ka na lang dyan. Mag-thank you ka na lang dyan. Del, thank you Naku, hindi ko malam paano gagawin ko sa'yo. Binigyan na kayo. Parating gusto mo din sa amin, parating mo ako nabibigyan. Naku, thank you. Utang na loob ko sa'yo ito. Ba? Pati sa apo ko. Ba? Siya ang nagdala sa'yo dito. Wow. Namu, tsura ko, Wow, ang paganda pa.
Nagpagadawa. Sige na, nanay. Doon nga na. Oh, Balik ka na doon. Tita Bella. Ah, sige. Pati sa kasama mo. Ayan. Pangit yun. Kulang pala yung binigay ko eh. Abono pa pala ako eh. Magkwentahan pa kayo ni nanay, 45 pa na yung gas eh. O, gas, asukal. O, 30 lang binigay mo. O, kulang yung panggas na ano. Kulang pala yung panggas. Tumaas yung gas na ano sa petrol. Wala. Ay! Nanay talaga. Saan pupunta? Pasensya na kayo. Saan pupunta? Ay, bibili. Sabi na si Wala nanay. dyan. Bili ka ng... bili na daw si nanay na sukal. So, bili na daw na sukal si nanay. Eh, Ate Del, thank you Ate Del. Kada punta na lang na Ate Del dito. Meron, nai-scam siya. Hindi lang ako nai-scam ni nanay, pati si Ate Del. Joke lang. Ano yan, talagang love na love ni Ate Del yan si nanay. Pangit mo. Ayun na naman, bumili na. Ay, si nanay, bumili na. Sabi ko, binigyan kita. Sabi niya, ginano na naman ako. Binili kong gas, binili ko na asukal, binili ko na ulaw. Sabi ko, wala talaga si nanay. And then, panoorin mo na lang dito yung sinabi niya. Uwi na kayo? Uwi na kami kasi ulan. Uwi na daw sila. Parang kabiti. Sabi ko, ilong. O may pambansang uso, may pambansang ilong, pambansang mata. Puro kami pambansa. O may mga pambansa. kaya nila akong malaking mata. Kaya nga. Aray. Naku, tumurok na naman yung kuko ng kuago. Kaya tawag na nila akong mata. Pambansang ilong, pambansang mata. So hanggang dito na lang tong vlog ko muna. No? Maraming salamat sa suporta. Ayan, buong Trio Kuwela. Ate Del, Nathan, at sa buong Trio Kuwela nandiyan sa description ng kanilang mga links. So hanggang dito na lang. Bye-bye and God bless.